Lagay. Di pa yan sa kanya. Yan, istorbo ka pagbuy-buya. Oh. Naka. Gusto niya, tulad din na namin niya. Darang ni Day. Oh. Isa darang ni Day. Oh. Oh. Sampol. Sampol. Siyempre, sampol lagi. No, pinisang ko, isang. Isang may. Niya darang ni Day tuladam. Huwag nga, huwag kayo na magtipisangan kita. Ako rin kaatalo, pinisang ko ato. Oh. Tikuhan ng pisang mat. Ay, may mesa lang atala. Nagsimple lang magam. Basta tuladam niya darang ni Day. Oh. Game. Okay. Ay, kas dyan. Wala din na tayo pagpisangan. Girl, basta maminsan ng pisang. Basta matinding nag-ang. Siya ko bibig. Huh? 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 Yeah, may tama na ta. Nagdugyot ka, kasi mo pa yun tapos subukan niya. Nyatan. Ka?